Lalim. Inhale. Out. Ganyan. Relax, relax. Yun. Hop lang. Yun. Okay. Okay. Oh. Wala na. Wala na. Wala na. Wala ka sa ilog na. Sakit. Yun. Medial nerve. Yun ang iniipit nung nung uric acid pagka yan, hindi naman yan uric acid. Kailangan na lang talaga ng alignment kasi yung posture niya habang nagtatrabaho. Nakaupo na siyempre nakakalimutan na. Saan ko nga yung ano ko eh. Dito tayo. Monitor ko. At tinataasan nyo para hindi na kayo ko. Hindi na kayo. Yun. Angat naman ngayon. Yun. Woo. Alam mo na. Bangon, bangon. Naiipit na rin pala yung pinaka-pak-pak-pak-pak sa ilalim ng kanan. Scapula. Ano kung ba? Hindi, ganun talaga yun bro. Tinuturuan kasi natin. Siyempre trabaho. Ang focus lahat, nandun naman eh. Isan, talagang ano, pagod na pagod. Kaya nga yung higa, ano ko, yung may ganun, may incline, pagka ano, pahinga muna ako. Higa muna ako, tapos lalagyan ko na yung panliig. Kasi nga masakit pagka naka-ganun ako. Masakit ito, kaya nilalagyan ko ng panliig para nakaka-relax sa liig mo gano'n. Eh di ba ano nga yung ano ko, nakadiretso yung liig ko. Apo. Straightening. Straightening ng cervical. Hindi ko alam kung paano ko babalik eh. Kasi 20 years kang Mayroon na po ba kayong latest x-ray? Wala pa. Baka hindi na yan ganyan. Kasi maayos na. Although may mga misalignment, hindi naman karamdaman yun. Ibig sabihin, kailangan lang i-chiro yun para sa balancing. Pero hindi naman tayo nag-treat as treatment na, ibig sabihin, may karamdaman yung buto. Pwede kayo magpa-x-ray latest. Ingat, ipatitignan ko kasi ingat, pag natutulog ako, ilalagyan ko ng unang din sa bed para Medyo ganon. para maibalik niya sa dati yung yung pantig ko na gano'n. Opo. Pag natutulog ako doon, nakaliaya ako gano'n. Para lang. Wala naman na dati Brad, yung parang bukol ng camel. Wala naman na. Opo. Ano lang siya, parang kailangan lang i-treat kasi kanina parang umaano papunta dito. Punta dito. Tapos yung isa naman yung nandito. Tayo muna kayo kasi last adjustment tayo. Talikod. Ito. Ito pa. Para ma-maintain. Dikit pa. Ma-maintain natin. S-curve. S-curve. Hold on. Okay. Hold on. Yeah. Okay.
Okay, tama yan. Grabe, lutong. Yun. Para maibigay. Hindi na nga gaano, pero meron pa. Meron pa. Kaya ibig sabihin, kapag bumaba pa ng konti kayo, wala na rin. Lilitaw yan ulit, 45 degrees. Pero hindi naman nagaganda. Walang lock ngayon, ano? Ang talagang isang malaking ano bro, yung nandi dito. Opo, yung kanina. Ito. Yung kanina. Supo ano yan. Yung kanina. Sakit talaga yan. Yan ang kaisa-isang iniinda ko sa... Wala na ngayon yung bukol, oh. Kanina kapang-kapa, eh. Sabi ko, kaya itong pag natyo ko ako matagal, talagang... Di ba nandito yung di sa gitna? Gumanon siya, oh. Gumanon. Nakaganon. Kaya pag kinilos nyo yun, talagang kumilos kayo kontra, kailangan nakaayon lang kayo sa kilos niya. Kasi pag kumilos kayo ng kontra, grabe, ramdam na yun. Lalo pagka, parang nasanay na siya na, hindi ko alam kung spasm siya o ano. Hindi naman spasm. Ano yun siya? Subluxation siya. Vertebral subluxation. Tapos minsan, pagka nagumayo parang may lumalagotok sa ganito. Magpalita siya